Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Miyerkules. Ultimong aldaw kan Hunyo 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, face-to-face closing ceremonies may pit na ipigbabawal kan DepEd. Istrukturang nakakaulang sa Kabalig Bypass Road dapat haleo na. 37 banwaan ang resypiente kan programa kan DZGB. Obserbasyon kan World Environment Day ngunyan, suportado kan Ako Bicol. Sa lado nasyonal, mga nabakunahan na nagkaigwanin adverse event tatawanin benepisyo. Mas makusog ang tama kan Delta variant kaysa sa ibang variant ng COVID-19. Pacman gustong palayakon sa PDP laban. Akusasyon na anomalya sa DOH, ikinamundo ni Health Secretary Duque. Sa ibang nasyon, 7 katao gadang sa pagpusngak nin gas pipeline sa Bangladesh. Sa lado ng Karawat, Gilas Pilipinas maampang sa aga kontra sa Serbia sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Detalles kan Bareta Alas sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Rexodol Forte, lakas banat sa apat. Mantang patapos na ang school year 2020-2021, pinarungdong kan opisyalis kan Department of Education Bicol, ang opisyalis kan eskwelahan na dain ang gad magkaigwan in face-to-face closing ceremony dalam taday pa ini pigtutugutan sa Kabicolan. Sinabi ni DepEd Regional Director Gilbert Sadsad na ang pagkakaigwan in closing ceremony bako man mandatory sa lindong kan giya na ipinaluwas kan DepEd Central Office. Sa iyong sinabi, ng eskwelahan pwedeng magkaigwanin house-to-house recognition ceremony bilang option sa face-to-face activity kung saan ang mga opisyalis kan eskwelahan pwedeng magduman sa harong kan maggraduar na estudyante tanganing itao ang diploma. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Joy, iwas germs, iwas sakit. Nangapunan si Governor Al Francis Bichara sa Albay 2nd District Engineering Office na magkaigwan ni lakdang reparohon asin kon pwede haliunaan sa rong istruktura na nakakaulang sa Kamalig Bypass Road hali sa barangay Salugan pasiring sa barangay Libod, Kamalig, Albay. Sayang sinabi na ang istruktura nakakalipod asin pwedeng magkausa nin aksidente sa tinampo. Ang siring na bagay na reparo ni Bichara kan inaguraran ang tinampo kan mga nakaaging aldaw kung saan presente mismo si DPWH Secretary Mark Villar alagad sagkod ngunyan day paman nagigibuhan nin paagi kan Albay 2nd District Engineering Office. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Maabot sa total na 37 poor and disaster-stricken municipality sa Kabicolan ang resypiente kan sobra sa 500 milyones pesos na kantidad in proyekto para matabangan ang mga tios na makatapar sa naglalangkaw na epekto kan COVID-19 pandemic. Kasabay sa 570 milyones pesos na proyekto ang pagpapagibo ng mga quarantine facilities, pagbakal ng medical tools and supplies as in cash for work activities na ipapasunod kan Department of Social Welfare and Development sa lindong kan Sindang Kalay Seeds Program. Sinabi ni DSWD Regional Director Leo Quintilla na ang mga banwaan na isiyan base sa poverty incidence, income class, asin bilang kan mga barangay na apektado kan kalamidad poon kan 2014 hasta 2020. Ang baretang ini hatod sa Indukan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Madali nang maresolberan ang pigahampang na problema kan mga paraoma sa OWAS sin Libon Albay oras na maging fully operational na giraray ang naraot na rubber dam sa barangay Busak, OWAS Albay. Ini matapos na konfirmaron ni Kapitan Raul Sergio kay Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo na nagkondukta na nin testing ang mga personahes kay National Irrigation Administration sa nasabing ekipahe tangani makabalik na ang bulos kan tubig kaini. Ipinaliwanag ni Cabredo na dakulang katabangan ini sa mga paraoma dahil sa nasa 850 ektarya nin kabasan ang nakadepende sa tubig hali sa nasabing dam dahil ang tapirang taranuman na nin paroy
na problema ang mga paratarok dahil sa kakulangan ng supply ng tubig na minaresulta sa saindang pagkalugi. Naglalao man kapitan asin kongresista, siring man ang mga paratanom na tulos na makakabalik asin mapapakinabangan nindaan patubig hal sa nasabing dam sa mas lalong madaling panahon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Bilang suporta sa obserbasyon kan World Environment Day ngunyan aldaw, ang ako Bicol Party List sa tabang kan Department of Environment and Natural Resources asin gobyerno lokal kan Prieto Diaz, Sorsogon, nagkakaigwa ng pagtanom ng mga sinilya nin bakawan sa barangay Sabang Beach sa nasabing lugar. Kadakol ng mga volunteers ang mapartisipar sa nasabing aktibidad sa kamautan na mas lalong mapadakol ang mga bakawan asin maprotiran ang kapalibutan. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Pigahalat na sa nang aprobara ni Alkalde Andy Mariscotes Canpolanggi Albay ang ipinagpasad na resolusyon ni PCL President Board Member Giselle Salceda asin kagawa June Villar kanasabing banwaan na naghahagad na tugutan na mag-loan ang gobyerno lokal Canpolanggi nin 100 milyon sa bangko tanganing gamiton pambakalin bakuna kontra COVID-19. Paliwanag kan mga opisyal, in kaso maaprobaran na nasabing kahagadan, dakulang tabang ini tanganing madugangan ang mga bakuna na pwedeng itudok sa mga Polanggenyos. Sigun kay Salceda, basado sa saindang datos, nasa 350 persona pasanaan na babakunahan, day pangan ikabanga sa 93,000 na populasyon kan munisipyo. Dugang bakan opisyal, na kung madepende asin mahalat kan mga bakunang mag-abot hali sa DOH sa sakiton and vaccination rollout sa Polanggi. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay, Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium. for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasat hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado
ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Yung Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na, bili na! Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. Naramdam mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce,
stores, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The Epic Management. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college, a place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan patyo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana, sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray at futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on ready 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Sagot kinsena swak. Sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hukason swak. Dikit na tubig bukakon asin pa sa muhong. Dikit 25 turo sa sarong grupong hukason swak. Enjoy 50 packs sa kinsena swak. Enjoy 50 packs sa kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint Consensus Pack, only $10.50 SRP. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We
stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginakrutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa, kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Magkakagawa ng bagong benepisyo ang mga nabakunahan na kontra sa COVID-19 na makaka-eksperyensya ng adverse events. Ini matapos aprobaran asin ilansar kan PhilHealth ang COVID-19 Injury Compensation Package. Sinabi ni Corporate Affairs Group asin PhilHealth Vice President Chie Domingo na ang bagong benepisyo iyo ang suporta sa vaccine program na ginagibong unyan sa nasyon. Sa sinabi na ang kompensasyon o indemnity fund gagamiton pang cover sa serious adverse event matapos mabakunahan. Idinuga pa ni Domingo na ang compensation package kan PhilHealth pwedeng aprobitsaran sa laog ng 5 taon o sagkod sa Marso 2026 o sagkod na makompleto ka nasyon ang COVID-19 vaccination program. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mas makusog sa iba pang variant kan COVID-19 ang Delta variant na enot na nadiskubre sa India. Ini ang pangenot na rason kaya may kahaditan ng Interagency Task Force sa tugutan ng provincial government kan Cebu na magpautob din sa diring polisiya kontra COVID-19. Kung kay Dr. Edsel Maurice Salvania ka Department of Health Technical Advisory Group na mas nakakaulakit ang Delta variant asin kaya kan sarong tao na igwa ka ining mangulakit nin 5 sa kod 8 iba pa sa laog sana nin 15 minutos. May incubation period na 4 na aldaw na nangangahulugan na may kakayahan ang sarong asymptomatic person na magdara nin virus na daay narireparo bago pa magpahiling nin mga simptomas. Nagtutubo si Salvania na ang quarantine sa kod 10 dias na kakabawas kan peligro na makapangulakit ning COVID-19 Delta variant. Mientras tanto, pinapahali ni Energy Secretary asin PDP Laban Vice Chair Alfonso Cusi si Party President asin Senador Manny Pacquiao sa partido bago kani akusaran si Presidente Rodrigo Duterte. Sa sinabi na makanusman na ang acting President kan PDP Laban iyon ang unyan na nag-aakusar sa Party Chairman na iyo pa ang Presidente ngunyan ka nasyon. Idinuga pa ni Cusi na kun habo sa rong asin dai na kursunada ang mga pagriba dapat maglayas ng una bago suloon ang harong. Ini matapos magkiarad si Duterte sa akusasyon ni Pacman sa issue mananangod sa corruption sa presenting administrasyon.
Disbayado si Health Secretary Francisco Duque III sa akusasyon ka nagkapirang government officials na involved aligado sa korupsyon ang nasabing ahensya. Sigun kay Duque, handa man ang DOH na magsimbag sa pangapoda na investigasyon, lalo na sa hagyat ni Senador Manny Pacquiao. Sigun kay Duque, silagman ang ahensya sinhandang makipag-koordinar sa mga kongresista bilang parte kan check and balances kan gobyerno. Tinawanin doon kan gobyerno na handa sinda sa DOH na ipahiling sa Senado kung napasainan fundo, lalo na ang ginamit kan gobyerno sa kampanya kontra sa COVID. Enot kay hinagyat ni Presidente Rodrigo Duterte si Pacquiao na pangaranan ang mga ahensya di gobyerno na may mansyaning korupsyon bilang kasimbagan sa pahayag kan senador na tulong beses na malalaan katiwalian sa presenteng administrasyon. Inilalo man kan pambansang kamao ang hagyat kang presidente asin pinangaranan ng DOH bilang dapat na ining magsalang sa investigasyon. Bareta Alas sa ibang nasyon, 7 katawan gadaan mantang 50 iba pa ang bilang kan mga nagkarologadan sa nangyari makusog na pagsabog dalan sa gas pipeline sa Dhaka, Bangladesh. Dalang digdi, nawagas ang tulong eskalon na edifisyo asin maging ang kaampang na establishmento na danyaran man sa pagsabog. Kasok-kusog kini, na-damage man maging ang bintana kan tulong nag-araging mga bus. Padagos pa ang investigasyon kan Bangladesh Police sa nasabing insidente. Mientras tanto naglusad naman sa pwesto si Swedish Prime Minister Stefan Löfven. Ini matapos na magpalyar sa no confidence vote ang sa iyang Social Democrat Party. Sinabi na inali kan Left Party ang sa iyang suporta kay Löfven, kaya din ini nakakuha ng supesyenteng tukawan sa parlamento. Isinumiter ni Löfven ang sa iyang resignation sa speaker kan parlamento asin sinda naman ang mahanap ng kasalida. Si Löfven, dating union Bossy asin Wilder o kaya dating union boss asin Wilder na nangenot sa fragile minority coalition sa Greens poon kan taon 1900 o kaya 2018. Bareta sa lado nin sports, naampang sa mahigpit na pagbalo ang Gilas Pilipinas sa laban kay ni sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Belgrade, Serbia kontra sa mga makusog na teams matapos tamaan ng injury ang iba sa mga pambatong players kay ni. Ang iba sa mga players kan Gilas na may injury si Dwight Ramos na nagkaiguanin groin strain na nakuha kay ni sa third and final window kan FIBA Asia Cup 2021 qualifiers. Iwala man si head coach Tab Baldwin na mararahay si Ramos para makakawat kontra sa Serbia. Apera kay Ramos, questionable man na magkawat ang naturalized center Angelo Guaume na may knee contusion as in Carl Tamayo na may ankle sprain. Taaga, enot na ang pangon kan Gilas Pilipinas ang Serbia na susundan naman sa Hulyo 2 ang Dominican Republic. Baretang ano? Nga paano? Aramon ta sa Baretang ano? Sarong painting kan pamusong rockstar na si David Bowie ang nabakal sa kantidad nin 4 dolyar sa sarong donation center sa Ontario, Canada. Kan Hunyo 24, ipinasubasta ang nasabing painting asin maabot sa $40,000 ang presyo kini. Sigun sa auction house na kauli abot, nagkaiguanin excitement sa indang mga parokyano kan maraman na ipigsubasta ang 1997 painting dahil bihirang ipabakal ang mga obra ni Bowie sa mga auction house dahil sa sobrang rare o pambihira kan mga ini. Na ipinangaranan ang nakabakal kan painting mantang naaraman na sana nagibo ini ni Bowie kan mahilingan nin pirma kan singer sa likod kan canvas. Nagadan ang rockstar kan 2016 asin poon 1995 tagko 1997 nakagibo siya nin 47 portrait painting na inapod niyang Dead Heads. Showbiz Balita. Showbiz Balita.
Naglalakopan mga ladawan kung saan mahihiling na magkaiba sina John Lloyd Cruz at sin Katrina Halili. Maski kaibaan mga barkada siring sa mag-ilusyon na sina Maha Salvador at sin Rambo Nunez. Alagad, sina Lloyd at sin Katrina ang natatawanin na tensyon. Magkaiba sinang ipagselebrar ang ika-38 kompleanyo kan aktor na ginibo sa residential resort sa Tally Beach sa Nasugbu, Batangas. Inan rason ko natatakada kula nagahapot kung may relasyon sina John Lloyd at sin Katrina. Enot kayo ni sinabi ni Cruz na handang-handa na siyang mamot giraray, mantang si Katrina, loveless na 7 taon. Ano pa kinyo? Bareta, salado ng saludo makita sa news base si Mar de la Mar Kamen. Kung nakakamati na stress o napupurisaw, mag-box breathing exercise. Sikon sa mga eksperto sa salud sa Department of Health, nan box breathing sarong simpleng paagi para mapakalma ang lawas sa sinisip. Then nang pagkikomendar na maghangos sa pagigan sa imong dungo sa laog na 4 seconds. Pugulo ng paghangos din 4 seconds. Maghangos sa pagigan sa imong dungo 4 seconds. Asin pugulo asin nangangos din 4 seconds. O tro sa nasabing step sa laog nin at least 5 minutes. Teknik na epektibo para matabangan ka. Maghangos din hararom na maresulta sa mahay na pagmati at lawas. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, kahingi ba? Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pagarakan mga pagriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical. Kami po nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalas kan sinong pagantabay. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches. By batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na,
bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, naisweldo na, naisweldo na, naisweldo na, naibili ng Bear Brand. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos